Alright. Balikan natin yung usapan ni Nonito Donaire versus Nerdy Ovale. So guys, ayun uh, yun base doon sa sinasabi ko nung una na dapat i knockout out talaga ni Adol Nonito Donaire kasi pag hindi man nakatapos round tapos manalo siya, daming maraming kwento ang mga basher. Alam mo na. So, based sa sinabi ko nung i knockout out mo para walang masabi sila. Ayun, nangyari nga. ni knockout out niya. So congrats idol. Yan ang sinasabi ko dapat knockout. So antay namin yung rematch ni Naoya Inoue kasi tiningnan ko naman yung last fight ni Idol Nonaire. At saka ngayon, yung bagong laban niya kay Nordin Ubali. Iba, iba yung galaw niya. Ibig sabihin, malaking pag-adjust ni Idol Nonaire dito sa Pilipinas nung pumunta siya nung time na yon. And then nag-Japan. Kasi halos magkapareho ng oras sa Japan at saka dito eh, Pilipinas. Kasi e Amerika kasi iba yung time nila kumbaga ngayon dito umaga gabi sa kanila ganon so mas maganda siguro kung sa Amerika na yung laban halimbawa sa Las Vegas or sa ano ba sa uh, nasa Amerika para neutral naman sila pareho actually doon nakatira pala si Dunayre pero mas mas better doon talaga kasi hindi sanay si Dunayre dito eh sa init dito patay siya nang magbago yung ano niya magbago yung galaw niya pero nandun pa rin yung lakas nanibago siya mag adjust pa yung sarili niya yung katawan niya grabe nag adjust so mas maganda siguro kung nandun sa Amerika yung laban no? para malaman natin kung sino talaga yung mananalo sa kanila feel ko kaya talagang talaw ni Nildo na yung galaw niya no? in no a kasi ngayon nakita ko yung galaw ni Inoue no pareho lang nung laban nila ni ano, Dunayre. Pero si Dunayre ngayon, may in-improve siya na nagbago yung galaw niya. Iba yung galaw niya ngayon ng laban na to. Ulit-ulit kong pinapanood at saka yung laban nila ni na Nauya in a way iba. May pagkaiba akong nakita. So, iba yung galaw niya ngayon sa training niya, medyo nag-improve. So, kung ano man yung naki nagamit niya nung laban nila ni na Nauya, pag pinag-aralan niya pa na mas hihigitan pa niya kung ano yung mali niya doon pinaperfect niya ngayon. So, ngayon, maganda yan pag may rematch, abangan natin. Pero, mayro pa palang ano, Das Marinas versus Naoya in Abangan din natin yan, malapit na. So, yan ang mga magandang laban guys. So, sana manalo tong kababayan natin si Das Marinas. Lockout mo na yan. Prediction ko, pag, pag tinamaan yan ni Das Marinas, anim na round. May tulog si Inoue dyan. 6 rounds. Pag 6 rounds pataas, magilid tayo. Dapat 1 round, 2, 3 rounds, 4 round, 5 rounds 6 rounds. Dapat mapatumba na yan ni nanang Dasmariñas kasi iba yung hapon eh habang umiinit lalong lumalakas yan. Gano'n yung mga hapon. So dapat knockout talaga yan. I-knockout mo yan, idol. Kasi pag di mo i-knockout yan, magaling ang hapon sa distansya. So laruin mo siya sa harap, buong mo siyang layuan masyado. Gayon lang. Okay. May Jake Paul pa tayo, pala tayo. Jake Paul versus Mayweather Jr. All right. One week to go na lang, no? Abangan natin mga kaibigan. Jake Paul. Isa din 'yan sa mga vlogger na nag na nagpasikat sa mga vlogger ngayon na nagbo-boxing na rin. So ngayon, parang na-challenge na 'yung mga boksingero. Nagba-vlog na rin. <laughs> All right. So abangan natin 'yan, magandang laban din 'yan kasi si Jake Paul naman team ni Canelo Alvarez yan eh. So, magaling din yun. Madalas ka sparring partner ni Canelo Alvarez yun. So may experience din siya konti. Pero based sa experience ni Dunayre and Dunayre and Mayweather, malayo pa siya. Malayo pa siya. So, eh, sana tumama yung mga training nila. Kasi iba yung galing ni Mayweather. Talagang mahusay. Iba. Hindi nagbabago yan. Kaya tumatanda yan. Huwag kayong maniwala sa edad kasi sa pag-ibig nga meron na ng love doesn't matter oh sa boxing pa kaya o, diba? huwag kayong maniwala sa edad wala sa edad yan sa performance yan sa paghahanda ng training mo paghahandaan mo yung laban mo kailangan doon yan makukuha kahit gano'ng kakatanda kahit sabihin ito si Manny Pacquiao matanda na versus error spins hindi mo mamalit si Pacquiao sa experience si Pacquiao almost 60 fight na si Pacquiao eh o oh, kita na yan sa experience na yan lahat na suntok basa na basa na yan galaw pa lang style pa lang alam na na yan at saka sa bilis ni Pacquiao iba iba pagka bang galaw ni Pacquiao iba bilis so dyan Manny Pacquiao naman versus Errol Spence dapat dapat babagsakin niya si Errol Spence kahit matapos yung round panalo siya dyan pero kung hindi niya pabagsak si Errol Spence delikado tayo dyan totoo lang si Errol Spence naman may, bil may bilis din at may lakas hindi lang siya aggressive talagang naghihintay lang siya pero para sa akin prediction ko na ibabagsak dyan kaya pabagsakin ni Pacquiao kahit isang bagsak lang kahit knockdown lang may panalo si Pacquiao dyan kasi iba yung bilis ni Pacquiao magugulat dyan gugulatin ni Pacquiao yan like a tourman <laughs> ha, diba so yun ang mga prediction ko sa mga world title no ng mga hero natin so sa so, labi namin natin po sa Pilipinas konti lang nakakamit nyo konti lang nakaabot sa world dahil ang hirap talaga pumasok sa boxing sobrang hirap sa training pa lang pag umpisa mo hindi basta basta so yung nagkaroon ng belt congrats sa inyong lahat dahil ako pangarap ko rin magkaroon ng belt hindi ko inabot so wala hindi, pag hindi para sa'yo hindi talaga para sa'yo yan ganun lang yung kasimple salita sa boxing Huwag mo ipilit yung sarili mo. Huwag ka magpakamatay kung hindi mo makuha. Kasi hindi lahat na bagay ay makuha mo. Kaya may kanya-kanya tayong bagay na kalaan. So, ganun lang guys. So simple. Alright. Thank you. Abangan natin lahat. Boom!